Mm. Hello mga ka-vlogs, welcome back. And today's episode, mukbang tawag saging. Sa dili pa, please like and follow my page and also my YouTube channel. Huwag ako pong shout out ang akong auntie nga si Florida Ringki. So shout out ni mo auntie. So napod siya ay YouTube channel, pasuportahin po ang iyang YouTube channel. Hero City Vlog. Nasugdan ang atong mukbang. Unya natin saging dire, ginamos, yang gisulan sa ginamos kay bagol, bago pa ning kitang sa iro ganina. Inabot ay pipino ato ning kilawan ron. Atong sugdan mga unta. Sa dili pa mag-prayer sa ako. Most gracious and Heavenly Father, thank you Lord God, na Ginoo, salamat Lord sa mga kamaayo, tumuga ka na langin Ginoo ng pagkaon na sa mga kawangan Lord, di mo rin ng bisina, at puso Ginoo. In Jesus name, Amen. Ulamit ng ginamos. Okay. May ginamos oh. Mangkok. Lago ko yung sili oh. Labuyo mo kuno ni. So, dora ka bok ngipusa kay mura nason kulod niya. Ana. Tugo niya. Bayaran mo atong tubig pre, atong pre. Tubig ito kulang ko yung sinain kay kung tubig na bibre na. Kalau yan natuling kulot kung makaya ba na to? Gali ka. Kaya ko baboy. Kabayad ko sa ha? Wala ko kabayad sa ako. Ay, lamos mo. Wala pa man kabayad agad ko. Kapala na lang ang gusto. Ikaw kung kuhanin mo imari ba? Dinero ni. Dinero. Sa imuhang imari. Ay, imari. Ano na kay pambayad? Nya na na sobrang. Ah, 21. Aya. Wait. 29. Ay. No. Tengah lo. Kalau di menakut untuk mentabur. Kayak apa?
Kalas lagi namos na to ani. Sa harap di mahurot ng balik 15. Sobrang kamay. Hindi na ito na-post ko ng sili kay. Halang tayo. Ah. Hmm. Hmm. Ay. Sabi mo. Pinabog. Pipino. May Tinan mo ni. Oh, mga vlogs oh. Hmm. May Hmm. Hmm. Uh. Ano natin? Iuwi magdala itong tiyan nito. Hindi ko saging yung pepino. Grabe na kung busog ka. Hindi na magaya. Maroon nagbuto kong tiyan. Hindi lang kutob. Salamat sa inyong pagtanaw. God bless niyo lahat.